mga kwarta. Sigara ang kwarta is siya. Grotto entrance. Hindi na, mamaya na. May mga ano dyan eh, pulse. Small pulse. Bagong pintura na. Bisita. Si Hesus ay nadapa.
All I want, me and
sa D-Max bala. Gamay. Exit duro. Bakit pala dito? Sumba? Ano sila practice? Dire? Walang Diretso tayo dun sa bahay. Wala din naman siya. oh. Nalalakad din. Ay, yung mga pwede yung simbahan, no? Hindi na secure ba? Meron. Ay, sorry, sorry. Barbecue?
Pizza.